Hello everyone, this is Filipino Word Battler at ito guys, maglalaro tayo ng nagbabalik na Game Kana Ba? Game na! At ilang minuto na guys ay magsa-start na ang palarong ito. Dito muna tayo dyan. Ayun. Exciting! Sana guys, makasurvive tayo guys. Actually guys, ang price ng laro na to is 10,000 pesos. Kaya lang, maraming naglalaro kung kapalarin ka at makapasok ka sa maglalaro guys. I mean, mananalo ng up to 5 questions lang dito. Maghahati kayo ng price na 10,000 pesos. Ngayon, kung nag-iisa ka lang na maswerteng nakasurvive sa isang tanong, yun, sa iyo ang 10,000 pesos. At ito ay mag-uumpisa na. May ilang minuto at let's enjoy. At nandiyan ang ating co-host. Co-host talaga. Ang host na si Robi Domingo. Yes, dating taga-PBB. Yan. Days na pala. Yan, ito. Yes. Game Kana Ba? Game na! Now it's going to throw all over the world. The Robi. Para sa mga kaibigan, ayos, sabi mo, huwag na nga ang bayan. Yes. Right? Go back to the stage. Uy. Ayan. Tabatinching siya ikan Robi Domingo nung kabataan. Guys, way back, nakapaglaro ako sa Game Kana Ba 2 times. Kay Chris Aquino, saan nanalo ako ng 5,000 noon, yung pyramid. At Ido Mansano po. Yan. Nanalo kami ng 15,000 that time. Balloon. Lobo. Palakpakan. May kinalaman po. Well, of course, game na game tayo para dyan. At syempre, ang all-new Game Kana Ba ay ang first game show in the world na napapanood ako television by. At malalaro ito mobile app na Kumu. Kaya, Yes, guys. Punta kayo sa app na to. Kumu. At mag-enjoy kayo sa mga palaro dito. Tingnan natin guys kung makakasurvive tayo dito. Yes, let's start guys. Palakpakan tayo. Yan guys, nandyan yung mechanic. Game no! Yes. Representing the 50 states of the USA. Yan ang pagkakaalam ko ah. Yan.
Ang original flag, guys, has 13. Representing the first 13 state. 11. Naku, kalimutan ko. Yes, 13 stripe. Yun nga, 13. Pero before, that's 13 stripe. Pero guys, alam niyo ba guys, hanggang ngayon guys, hindi pa declared kung sinong official that decide. Uy. Ang dami sumagot guys sa 52. Nabudol yun, nabudol. Kasi sabi kasi ng iba kasama yung Puerto Rico Pero hindi pa Officially, hindi pa. So, second question na tayo guys. Naku. Sana carpe diem, di ba? Seize the day. Sabi ko, pero ito ang gusto kong itanong. Actually, sana incorporate sa atin ay Healthy body. Ay? Healthy body, healthy soul. Soul or body? Nako guys, delikado tayo. Delikado tayo. Okay. Sana guys, body. Physically. Yes! Ako dun. Muntik na tayo dun. Kaya dito guys, tricky ang mga tanong. Yes. Chris Aquino, Kate Dumanso. Okay. Guys, 3 questions na lang. Yes, thank you. Hindi ko alam kung may extra life ako, guys. Game na! Huwag lang keep up. Ang hirap. Guys, hindi ko to alam. Ako guys, wala ako Yangtze River ang alam ko doon guys Nako guys. Nako guys.
guys, delikado tayo. Mukhang talo tayo doon. Baka na. Wala na, extra life. Pag mali tayo ito guys, wala na tayong extra life. Bago ko kung i-google, kaya lang mas maganda yung history. Sana yung guys, kung may nagsasabi niya na may nababasa ko, Yayo River. Sana tama yung puro naman Robi. Daming B, ah. Malay mo, kapangalan ng artista na si Yayo, di ba? Yalo. Naku, may mga Yalo River guys, oh. Yuyu. Naku. Naku, Yalo River. Delikado. Parang ang dami nagbigay, so Yalo River. Baka yan, na-google na nila. Daming nagbi, oh. Yuyu River. Yalo River. Naku. Puta kalito. Agoy. Pasig River. Naku, naming nag-B, oh. Bihira lang nag-A. Hirap naman. Yalo River. Hirap. Game na! Mukhang hindi na tayo magsusurvive. Agoy, out na tayo guys. Oy, use extra life. Okay. Extra life pala tayo guys. Chamba na to guys. Chamba na to guys. Si Elvis Presley. Pangilan? Ay, chumamba ta guys. Guys, last question na lang. Buti na lang may extra life tayo guys. Huwag lang pop music. Wow, Philippine history. $10. Tama ba ako? Director, nandun po kayo sa Liga Pilipinas. Guys, the first Supremo or Presidente ng La Liga Filipina, I think ay si Diodato Arellano. Tama ba ako? La Liga Filipina? O Katipunan yata yun, si Diodato Arellano.
Parang ang mahal ng 10 pesos. Yes! Guys, survive tayo! Yehey! Yehey! Guys! Yes! Yehey! Guys, meron tayong 6 po. Saan? Yes! Yan guys, panalo tayo guys. Meron tayong 64 pesos sa ating wallet. Yes guys. Yehey! Panalo tayo ngayong araw na to. Yehey! Buti may extra life ako doon guys. Ang hirap nung Yalo Yalo River. Ang daming players, so yes. Saan na ako? Hanapin natin guys. Game na! Yun. Ayun tayo guys. Filipino World Battler. Yan. Guys, sa lahat ng nanonood dito, maraming salamat. Yes guys, at kung gusto nyo manalo guys, sali din kayo guys. Kaya game ka na ba? Game na! Yan, panalo tayo guys. Meron tayong 64 pesos. Kaya laruin mo lang to guys from Monday to Friday guys. Ito po. Maraming salamat sa inyong nanonood guys. And again, ako po ay magpapaalam na. Yan.